Hello mga ka-reels, ayan, kumusta na sa inyong lahat? Ayan, ang tagal ko rin hindi nakapag-post na naman. At ito na naman ako. Ayan, humihingi na naman ako sa inyo ng suporta at please follow, like, and share at paki-subscribe na rin ang aking YouTube channel na Timuray nun. Ayan guys, ipiplex ko lang tong isa kong friend na dumating galing abroad na meron siyang pasalubong sa akin. Ayan, hindi man Pasko, lumipas man ang Pasko, Pasko pa rin dahil January. So may pahabol pa rin, di ba? Ayan, ang pahabol ng friend ko, galing siyang abroad, di ba? OFW siya, so nasa abroad pa lang siya. Sinasabi niya, magkikita kami pagdating niya. So may bibigay daw siya sa akin. At yan na nga, charan, ito yung binigay sa akin ng friend ko. Ayan. Thank you so much, friend, sa effort mo. Thank you so much. Sobrang na-touch ako kasi kahit nasa malayo ka pa, sinasabi mo na pagdating mo magkikita tayo at na-miss natin ang isa't isa. Ayun, thank you sa pasalubong mo. Talagang na-appreciate ko to. Thank you so much. Ayan, ingat ka lagi. Thank you. I love you, mwa. Ayan nga guys, ayan, flex natin ang mga pasalubong. Ayan, thank you so much. Thank you so much, friend. Ayan, thank you. Hello everyone. Ayan, ang tagal nating hindi nagkausap-usap ulit. Medyo nag-busy ang aking beauty. Ayan, busy. Pero syempre, kahit busy tayo, nagpo-posting pa rin tayo. Post ng post, syempre hanap buhay. Ayun, gusto ko lang i-flex. Gusto ko mag-flex. Meron kasi akong friend na dumating. Syempre kahit hindi Pasko na, pero January pa din. Syempre may mga pahabol. Ayun, na ano lang ako dahil message niya ako na meron daw siyang gift sa akin. Ayan, natuwa naman ako dahil, di ba, parang yung friend mo na matagal mo nang hindi nakikita. Parang bigla ka palang naalala. Galing siya ng ibang bansa. So, meron daw siya sa akin, alam mo na, iaabot na pasalubong, pamasko, ayan. So, i-flex ko lang, gusto ko magpasalamat. Pero hindi kasi siya content creator. So, ano rin siya, camera shy din siya. Ayaw niya magpakilala ng kanyang pagkatao. Alam mo naman, meron talagang ganun tao na gusto nila, talagang private lang talaga. Ayan po guys, ayan, ito na po. Ito yung ano niya, ito yung ano niya sa akin, ito yung pasalubong niya sa akin. Ayan. Yan ang pasalubong niya sa akin guys. Siyempre natuwa naman ako. Ayan. Thank you so much dahil original yan. Dahil nag-effort naman talaga siya. So, nakakatuwa kasi hindi man kami nagkikita lagi, hindi man kami palaging, kasi wala nga siya, OFW nga siya. So, nasa ibang bansa siya lagi. Pero, pagdating niya talagang, yung hindi kayo nag-chat madalas, pero pag nag-chat naman kayo, parang intense yung yung communication niyo talagang nandun yung, alam mo, nasa abroad pa lang siya, sabi niya sa akin na, pag-meet tayo, o yan, nag-meet kami. Tapos, may mahabang kwento to. May mahabang kwento to, guys. Ayan, sobrang bango kasi original na brand. So, ang ganda pa, ang sarap pala ng nito, ng amoy nito, mag-aamoy chocolate. Oo, 'di ba? Ayan. So, yan. Yan yung pabango na binigay ng friend ko sa akin. Thank you so much at naging fresh na ako tuwing aalis kahit pawis ang bango. Bango niya, guys. Ayun. Thank you so much, my friend. Alam ko mapapanood mo to. Hindi ko na i-mention ang name mo kasi ayaw mo naman i-mention ko ang name mo. So, thank you dahil nadagdagan na ulit yung aking pabango. Ayan. Lagi ulit tayong feeling fresh dahil sa pabango. 'Di ba? O yun lang guys, kasi nga ang tagal kong hindi nakapag-upload, hindi nakapag-vlog, wala tayong mini vlog. So ito, nagpi-flex lang ako para magkaroon tayo ng ng video or content. Thank you for watching guys. Salamat sa mga suporta nyo.